Hello! Ang mga bagay at laruan na magandang ibigay para sa brain development ng mga batang may edad 3 hanggang 5 taong gulang ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktorapedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga bagay at laruan na makakatulong sa brain development ng mga bata na may edad na 3 hanggang 5 taong gulang. Importante na lagi nating isaisip na bukod sa pagiging ligtas, ang mga laruan para sa mga bata ay kailangang tumutugma sa kanilang stage of development at tugma sa mga nagsisimula nilang skills o kakayahan. Ang video na ito ay part 3 ng mga laruan para sa iba't ibang edad ng bata. Nasa description ng link para sa part 1 at part 2 na video. Sa ngayon, talakayin na natin ang magagandang laruan para sa 3 hanggang 5 taong gulang na bata. Ang mga 3 hanggang 5 taong gulang na bata ay may mas mahabang atensyon kaysa sa mga 2 taong gulang na bata. Gusto nilang mag-eksperimento sa mga bagay. Magandang laruan para sa kanila ay ang mga bagay para ma-develop pa ang kanilang problem-solving skills o ang kanilang kakayahan sa paglutas ng mga problema. Gaya ng mga puzzle na may 12 hanggang 20 na piraso para sa mga may 3 taong gulang, 20 hanggang 30 na piraso para sa mga 4 na taong gulang at maaaring hanggang 50 na piraso para sa mga 5 taong gulang na bata. Mga blocks na nagsasnap together o yung napagdudugtong-dugtong. Mga maliliit na bagay na pwedeng isort o igrupo-grupo ayon sa iba't ibang katangian gaya ng ayon sa haba, sa lapad, sa taas, sa hugis, sa kulay at iba pang mga katangian. Ang mga halimbawa ng bagay na maaaring gamitin para rito ay ang mga koleksyon ng mga plastic na container at mga takip, mga susi, mga shell at mga maliliit at makukulay na blocks at iba pa. Bukod sa paggamit ng mga laruang ito, nade-develop din ang problem-solving skills at logical thinking o kakayahang mag-isip ng reasonable sa pamamagitan ng pretend play o larong kunwa-kunwari na tumutulong din para ma-develop ng iyong anak ang kanyang imagination. Magandang laruan para sa pretend play ang mga laruang sasakyan, gaya ng mga truck, iba't ibang laki ng kotse, at saka tren na may riles. Mga child-size na kasangkapan o mga laruan na mukhang mga pinaliit na kasangkapan sa bahay, gaya ng panlinis sa bahay, gaya ng vacuum, mga ginagamit sa kusina, at mga laruang pagkain. Mga laruan na katulad ng iba pang tools at gamit ng mga matatanda, gaya ng shopping cart, maliit na wheelbarrow, doctor's kit, laruang telepono, camera, cash register, mga laruan na pangbuhangin at laruang pangtubig, mga dress-up clothes at costumes o mga damit na isinusuot para sa larong kunwa-kunwari, mga manika na may mga accessories, manika na may buhok, mata at mga paa at kamay na gumagalaw, stuffed animals na may accessories at simpleng damit, puppet at simpleng puppet theater. Ang pretend play gamit ang mga manika, stuffed toys at puppet ay tumutulong sa social at emotional development ng iyong anak sa pamamagitan ng pagtuturo kung paano i-express ang kanyang emosyon. Ang iba pang mga laruan na maaaring gamitin sa pretend play ay ang mga laruan na ginagamit sa pagbuo ng mga bagay, gaya ng mga blocks na may iba't ibang laki, mga iba't ibang klase ng laruan na napagdudugtong-dugtong na may iba't ibang laki, mga construction set. Ang mga ito ay maaaring gamitin sa paggawa ng mga kunwa-kunwaring istruktura gaya ng mga building, bahay, sasakyan na nagiging mas komplikado sa paglipas ng panahon. Bukod sa pagtulong na ma-develop ang imagination ng bata, ang mga ito ay tumutulong din sa patuloy na pag-develop ng kanyang fine motor skills o ang kakayahan ng kanyang
kanyang mga daliri para sa mas pino at komplikadong paggalaw at ng kanyang hand-eye coordination o koordinasyon ng kanyang kamay at mata. Maganda rin para sa mga 3 hanggang 5 taong gulang na bata ang mga bagay na magagamit sa pagdrawing at paglikha ng mga iba't iba pang mga bagay, gaya ng malalaki at maliliit na krayola at marker, malalaki at maliliit na mga brush at finger paint, malalaki at maliliit na papel para sa pagdrawing at pagpinta, mga dikulay na construction paper, pambatang gunting na hindi matulis ang dulo, paste, glue o glue stick, mga stickers, blackboard at iba't ibang laki at kulay ng chalk o kaya whiteboard at iba't ibang kulay ng markers, modeling clay at play-doh at mga modeling tools, malalaking beads. Ang pagsusulat, pagdrawing at mga paglikha ng mga bagay ay nagpapadevelop sa imagination at creativity ng iyong anak at tumutulong na mas lalo pa niyang maintindihan ang konsepto ng cause and effect. Dagdag dito, ang mga ito ay nagpapadevelop din ng kanyang fine motor skills at hand-eye coordination at nagpapabuti ng kanyang focus at attention. Maganda para sa mga 3 hanggang 5 taong gulang na bata ang mga rhythm instruments gaya ng rhythm sticks, maracas, cymbals, drum, tambourine at iba pang musical instruments gaya ng keyboard, xylophone, harmonica, mga pito, recorder. Ang paggamit ng iyong anak ng mga rhythm instruments at musika ay nagpapadevelop ng kanyang pandinig, fine motor skills, sense of rhythm, body awareness, at coordination of mind and body o koordinasyon ng kanyang isip at katawan. Ang mga CD at DVD player at iba pang gadget ay maaari pa rin gamitin para sa mga iba't ibang musika. Ang mga ito, gaya ng mga libro, ay patuloy na tumutulong para sa kanyang language development at magpapadami sa kanyang bokabularyo. Maganda rin ang mga picture book na may higit pang mga salita at mas detalyadong mga larawan kaysa sa mga librong pang 2 taong gulang. Ang pagbabasa para sa iyong anak ay patuloy na magtuturo sa kanya tungkol sa communication at imagination. Mas madedevelop din ng mga librong ito ang kanyang pandinig, ang kanyang memory at ang kanyang bokabularyo. Patuloy din niyang matututunan ang mga numbers, letters, colors, shapes at iba pa. Mas maraming libro, mas marami pa siyang matututunan. Ang mga 3 hanggang 5 taong gulang na bata ay maaari na mag-take turns o magpalitan. Posible na rin sila mag-share ng laruan sa pagitan ng 2 o mahigit pang bata. Pero, bagamat gusto nilang makipaglaro sa mga kaibigan, ayaw nilang matatalo. Kaya, hindi pa sila handa para sa competitive play o mga larong pagalingan ng kakayahan. Maaring ibigay sa iyong anak ang domino, picture bingo o matching games, mga simpleng board game na swertihan lang ang pagkapanalo, hindi yung kailangan ng strategy para manalo, mga simpleng apps or handheld games para sa pagtuturo ng matching, shapes, colors, numbers at letters. Ang mga 3 hanggang 5 taong gulang ng mga bata ay may interes na rin sa time, nature at science at gusto nilang malaman kung paano nagwo-work ang mga bagay. Bukod sa libro, ang iba pang mga laruan na makakatulong para matuto ang iyong anak tungkol sa iba't ibang bagay ay mga science models. Tingnan sa lalagyan kung para sa anong edad ito rekomendado. Magnet, flashlight, magnifying glass, relo, simpleng calculator, mga laruan na nagtuturo sa nakakaaliw na paraan ng iba't ibang konsepto gaya ng mga number, mga letter, mga shape, mga size, mga color, mga animal, at iba pa. Mga laruan na nagtuturo kung paano magbutones, paano mag-snap, at paano gamitin ng hook. Mga nesting toys o yung laro ang isang set na may paliit na laki at naipapasok sa loob ng isa't isa. Ang mga 3 hanggang 5 taong gulang na bata ay gustong mag-eksperimento sa kanilang mga physical skills o kakayahan sa paggalaw. Gusto nilang tumakbo, tumalon, umakyat,
at magbalanse. Kaya maganda para sa kanila ang mga bagay para sa paggamit ng kanilang malalaki at maliliit na muscles gaya ng malalaki at maliliit na bola para sa pagsipa at paghagis at pagsalo. Kahit ano pa ang ginagawa niya sa bola, ang mga bola ay nagpapadevelop ng kanyang gross motor skills o yung mga kakayahang gamit ang kanyang malalaking muscles sa braso at paa. At nagpapadevelop din ito ng kanyang hand-eye coordination at pinapadevelop din ang paggalaw ng kanyang mga daliri. Ganoon din kapag ginamit niya ang mga sumusunod na laruan. Mga bagay na nasasakyan, kabilang ang rocking horse at tricycle. Huwag kalimutan na pagsuotin siya ng helmet, tunnel, mas matataas na akyatan kaysa sa mga pang mas bata pang edad na bata na may malambot na material sa ilalim, mga wagon at wheelbarrow, mga plastic na bat at bola, mga plastic na bowling pin, mga target at mga bagay na inihahagis sa target, at workbench na may martilyo, pako at lagari. Kung ang iyong anak ay may access sa isang computer, maaari siyang paggamitin ng mga program na naiintindihan ng mga bata. Ang software ay dapat gumagamit ng mga graphics at mga naririnig na paliwanag at pagtuturo. Hindi yung nakasulat o nakaprint lang. Ang program ay dapat interactive para ang iyong anak ay maaaring gumawa ng bagay sa computer. Maganda kung maaari niyang kontrolin kung saan pupunta ang nakikita niya sa computer at ang bilis ng paggalaw nito. At maganda rin kung may mga pagkakataon ang iyong anak na tuklasin ang iba't ibang konsepto sa iba't ibang level ng program. Paalala na napaka-importante na ang mga laruang ibibigay sa mga bata ay ligtas. Dapat ay maganda ang pagkakagawa sa mga ito, walang matutulis o matatalas na bahagi. Kung may pintura, dapat ay pininturahan ng non-toxic lead-free na pintura, hindi nababasag, madaling linisin, at walang electrical parts. Huwag hayaang maglaro ang iyong anak ng mga laruan na mayroong mga maliliit na bilog na battery na madaling matanggal sa laruan dahil baka aksidente niya itong isubo. Mahalagang tandaan ang isang dating ligtas na laruan sa katagalan ay maaaring masira at maaaring maging mapanganib. Kaya dapat ay lagi mong susuriin ang mga luma ng laruan para makatiyak na maayos pa ang mga ito. Kung meron kang natutunan sa video na ito, please like and share this video. Thank you for watching and see you sa next video. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito.